Good news sa IFM News! Good news muna po tayo mga kabataang 4Ps scholars mula Pangasinan nagningning bilang LEPT Top Notchers noong Marso 2026. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Naging matagumpay at namunga ang munting pangarap ng 7 benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, 4Ps, mula sa Pangasinan matapos silang mapasama sa listahan ng mga top-notcher sa March 2026 Licensure Examination for Professional Teachers, LEPT. Batay sa nilabas na resulta, nakamit ni Chester Padilla ng Banin ang top 3 sa elementary level matapos makakuha ng 94.40% habang pumwesto naman sa top 8 si Jambi Magpalin ng Banunggao na may markang 93.20%. Sa secondary level, Cup 1 nasa top 6 sina Jomari Ripalda ng Aguilar, Angelo Vino ng Tayog at Jezebel Kaagusan ng Bolinao matapos makapagtala ng 94%. Samantala, pasok naman sa top 9 si Nora Palaciano ng Mabini na may 93.40% habang top 10 si Francis Kim Pinolyar ng Labrador na nagtala ng 93.20%. Ang kanilang tagumpay ay nagsisilbing inspirasyon sa mga kabataang patuloy na nagsisikap sa kabila ng mga hamon sa buhay. Patunay rin ito na sa pamamagitan ng tiyaga, determinasyon at suporta ng pamilya ay kayang maabot ang anumang pangarap. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News! IFM News! IFM News!